Uwi na kami guys. Nakabili na kami ng mga for Chinese New Year. Nag-shopping kami konti guys for our Chinese New Year. Nadamit, shoes. Shout out sa inyong lahat. So, galing kami ng warehouse guys. Warehouse ng Puma at Adidas. Kuripot talaga ang mga Ilocano guys. Ay, naku. Wala na akong may upload na video, so habang ako'y nasa loob ng sasakyan, ito guys, magkikita ko ng video para naman meron akong may upload sa aking YouTube channel. So, hello sa inyong lahat, and have a blessed day. Sana nasa mabuti kayong lahat ng kalagayan ngayong araw na to. Happy lang tayo guys. Ayan. Busy kami, lahat busy dito sa Singapore dahil Chinese New Year is coming. It's like 2 weeks more than Chinese New Year, so everybody is preparing food, preparing clothes, preparing the house, spring cleaning guys. So now wala nang time mag-YouTube. So everybody is preparing for the Chinese New Year. Very busy, very hectic schedule. Grabe ang busy namin pag Chinese New Year dito sa Singapore kasi it's a very special festive nila ang Chinese New Year. So eto, very busy ang lola. Wala nang ma-upload. 1 week na hindi nag-upload sa ating YouTube. So habang tayo nasa loob ng sasakyan, eto, mangunguha lang ng gamit a few minutes lang para naman tayo ay may i-upload kahit walang kwentang video guys. So thank you sa inyong lahat, sa lahat ng mga nanonood ng aking YouTube channel. But don't forget to subscribe, like, share, and press the notification bell para update kayo sa mga bago kong upload. So, salamat sa lahat ng mga nanonood, sa lahat ng mga nag-subscribe sa akin, sa lahat ng mga viewers ko dyan. Sana hindi kayo magsasawang mag-watch at mag-subscribe sa akin dyan. At sana supportahan niyo ako palagi. Thank you so much sa lahat ng hindi nag-iwan sa akin dyan. Sa akin. Nag-support sa akin. So thank you sa inyong lahat guys. Much appreciate for your pag-watch sa mga videos kahit walang kwenta. So here we are again on the way to work. On the way to work. So thank you guys for all your supports, for all your pag-watch sa everything. Have a blessed day. Stay safe everyone there. Sa lahat ng mga viewers dyan. God bless everyone.